Oh, oh. Yeah. Oh my goodness. This is at the back of the house. Anong tawag? Masyadong malaki ang ang snow. Siguro kalahati ng hita namin ito. Ang snow. Oh, punong-puno ang aming porch sa likod. Oh my goodness. At nag-i-snow pa yan. Hindi pa tapos. Yan siya. At ito naman, yung hagdanan namin. Papunta doon. At yun yung likod. Ganun kalaki ang snow. Hanggang doon sa ano. Yan. Ayan siya. Ayan siya kung gaano kataas. Kalahati ng hita. Oh my goodness. Tandahan mo lang. Sus.